For today's video, magluluto po tayo ng steamed chicken with wood ear and red jujube or hongjo. Ito po yung ating steamed chicken na sigurado magugustuhan na inyong mga Hong Kongers or Chinese employers. Napakadali lang kasi steam nyo lang. I-mix nyo lang yung ingredients tapos i-steam. Viola, meron ka ng steamed chicken. Ito po yung ating mga kakailanganing ingredients. Bale, yung hongjo or red jujube dry is optional. Pwedeng meron, pwedeng wala. Since meron kaming stock sa bahay, kaya naglagay ako. Pero kung wala is wala. Ang ginamit ko is half chicken, kalahating buong manok, and then dried wood ear. Nisoak ko siya sa water, and then pinalambot, and then hinugasan. And then ginger. And this is optional. Yung nasa picture is optional lang yan. Red jujube. So, marinate natin ang ating chicken with salt, soy sauce, cornstarch, cooking oil, and ginger. And then, marinate natin for 10 to 15 minutes para kumapit yung lasa sa ating manok. Then, after marinating for 10 to 15 minutes, ilagay na natin yung ating wood ear. Yung wood ear, pwede kayong gumamit ng fresh or dry. Kung dry yung gagamitin nyo, syempre, hugasan nyo mabuti, tapos isoak nyo sa water. And i-mix na natin yung ating wood ear. And then, marinate din natin up to 10 minutes para kumapit din yung lasa sa ating wood ear. After 10 to 15 minutes, pwede natin ilagay yung ating hongjo. Yung hongjo is optional. Malimit, wala kaming stock sa bahay, kaya before wood ear lang yung nilalagay ko. Pero bumili yung amo ko, kaya naglagay na rin ako. At sila din nagsabi, pwede daw meron yan. So ayan, kailangan nyo munang hugasan, tapos isok nyo sa tubig para lumambot. Tapos tapon nyo yung tubig. Okay na. Lagayan natin yung ating hongjo sa ating chicken at saka wood ear. And then mix together para kumapit din yung marinade sa ating hongjo. And then after natin ma-mix together, mag-boil na tayo ng tubig sa ating steamer. At i-steam natin siya ng 13 minutes. Pero depende pa rin kung gaano kadaming chicken or kung gaano kadami yung inyong i-steam. And nagpakulo na ako ng tubig and then steam for 13 minutes. Madali lang kasi maluto yung manok. Pag overcook kasi, mawawala na yung juicy or yung lasa pati manok. Sa sabaw na siya mapupunta. After 13 minutes, okay na. Sikpa na. Pwede nang kainin. Pwede nang kumain. Luto na. Walang kahirap-hirap. Yung chicken naman is nabibilang to sa welcome or fork and shop is get na. Ayan na ang ating steamed chicken with wood ear and hongjo. Salamat sa panonood. Huwag niyo pong kalimutang i-like at i-subscribe ang aking YouTube channel para sa iba pang videos. Bye bye!